Magandang araw po sa inyo Kuya Bari at sa lahat ng tagapakinig ng inyong programa. Nais ko rin pong magbahagi ng aking kwento na nangyari sa aking pamangkin 15 taon na ang nakalipas. Ako po si Mayang, 60 taong gulang at nakatira dito sa Alegria, Cebu. 5 po kaming magkakapatid at ang bunso po naming kapatid na si Nelia ay sa Maynila na nakapagtrabaho at nagkapamilya. Mayroon po siyang 3 anak na pawang mga babae at mga teenager na ang lahat. Ang asawa naman po niya ay nasa abroad at nagtatrabaho sa isang cruise ship. Nakatanggap ako ng tawag mula kay Nelia na nais niyang magbakasyon dito sa amin sa Cebu sa buwan ng Mayo. Isa po kasing guro ang aking bunsong kapatid at nais niyang sa buwan ng Mayo umuwi sa amin dahil tapos na po ang klase ng kanyang mga anak at maging siya ay nakabakasyon na sa paaralan. At ang isa pa na pakay niya sa pagbabakasyon niya dito ay upang tuparin ang kanyang panata na magpunta sa simbahan ng Birhen ng Regla na matatagpuan po sa Upon, Mactan. Excited na po kaming lahat na magkita-kitang magkakapatid. Ang iba ko pang mga kapatid ay narito na rin sa Cebu, ngunit nakatira sila sa iba't ibang bayan. Ulilang lubos na po kami, kaya naman nais naming maging espesyal ang pagbabakasyon dito sa amin ng aming bunsong kapatid na ilang taon na rin na hindi namin nakasama. Araw po ng Biyernes nang dumating dito sa Cebu ang aking kapatid na si Nelia at ang 3 niyang anak. Tumuloy na muna sila sa isa naming kapatid na nasa Mandaue City dahil kung magsisimba sila sa Upon ay malayo na kung dito pa sila manggagaling sa amin sa bayan ng Alegria. Kami na lamang ang dumayo sa Mandaue pagdating ng araw ng Sabado upang sama-sama kaming magsimba sa araw ng Linggo, gaya ng aming napagkasunduan. Naging isang masayang reunion po ang nangyari nang magkita-kita kaming magkakapatid kasama ang kanya-kanya naming mga pamilya. At pagdating nga ng araw ng Linggo ay maaga kaming gumayak. Nag-arkila kami ng 2 jeep upang sabay-sabay na kaming lahat. Ngunit ang pagsisimba po naming iyon sa Upon ay naging isang malaking bangungot na hindi namin sukat akalaing mangyayari sa aming pamilya. Noong makarating na kami sa bungad ng simbahan, sinalubong na kaagad kami ng mga tinderang nagtitinda ng iba't ibang mga medalyon at mga santo. Halos dumugin kami pagbaba namin sa jeep at kahit na tumanggi pa kami na hindi kami bibili ng mga medalyon ay pilit pa rin nila itong ikakabit sa aming damit sa pamamagitan ng perdible na nakakabit sa medalyon. Ang iba kong kapatid ay napilitang bumili upang tumigil na lamang ang mga tindera na ubod ng kukulit. Ngunit nagulat kami at napalingon lahat nang biglang sumigaw ang pangalawang anak ni Nelia na si Agnes at nakita naming dinuduro-duro na nito ang isang tindera ng medalyon. Dali-daling pinuntahan ni Nelia ang kanyang anak at inalam ang nangyari. Sumunod na rin ako Kuya Bari sa aking kapatid dahil nagkakasigawan na ang aking pamangkin at ang tindera. Anak, ano ba yan? Bakit ka ba nakikipag-away? Naiinis na saway ni Nelia sa kanyang anak na patuloy pa rin na nakikipagsigawan sa tindera. Ito kasing gagang to eh. Sinabi ko nang di ako bibili ikakabit pa rin sa akin itong medalyon. Ayan, natusok tuloy ako ng perdible. Pasigaw na sagot ni Agnes sa kanyang ina. Ang suplada mo naman, Ineng. Nagsorry na nga ako, di ba? Pero minura-mura mo pa rin ako. Ang sigaw naman ng tindera sa pamangkin ko. Nagkumpulan na kaming magkakamag-anak dahil tumindi na ang bangayan ng pamangking kong si Agnes at ang tindera.
Galit na sinaway ni Nelia ang kanyang anak, ngunit ayaw pa rin itong tumigil, kaya naman napilitan na kaming pagsabihan ang aming pamangkin at humingi kami ng paumanhin sa tindera. Hindi naman nagtagal. Huminahon naman po ang tindera, Kuya Bari, habang ang pamangkin ko ay patuloy pa rin sa pagsigaw at galit na galit pa rin. Ngunit bago po umalis ang tindera, nag-iwan ito ng salita sa amin at sa aking pamangkin sa salitang Cebuano. Ngunit tatagalugin ko na lang po. Huwag ka lang magsisisi, Inday, dahil hindi ka na talaga makakasigaw. Bigla po akong kinabahan sa sinabi ng tindera at nagkatinginan kami ng mga kapatid ko. Nakakanerbiyos po ang sinabi niya dahil kilala po ang lugar na iyon sa maraming mga barangan at mga mangkukulam. Nilapitan ko kaagad ang tindera at muling humingi ng paumanhin para sa aking pamangkin. Ngunit nagulat na lamang ako dahil mula sa aking likuran ay sumugod sa tindera ang pamangkin kong si Agnes at bigla niya itong sinabunutan at pinagsisigawan ulit. Wag na wag mo akong tinatakot, bruha ka. Hindi ako natatakot sa iyo. At muli na naman pong nagkagulo. Hinila na ng mga kapatid kong lalaki ang aking pamangkin upang bitiwan nito ang buhok ng tindera. Naawa naman po ako sa tindera dahil halos mangiyak-ngiyak ito habang paalis sa aming harapan. Sa totoo lang, Kuya Bari, sobrang nadismaya ako sa ipinakitang ugali ng aking pamangkin. Sa isip-isip ko po ay iba talaga kung laking Maynila. Maging ang kanyang ina ay pabalang niya kung sagutin. Nawala na po ang focus ko sa misa habang nasa loob kami ng simbahan. Hindi ko akalain na magkakagulo ng ganoon. Maging si Nelia ay alam kong nadismaya sa ipinakitang ugali ng kanyang pangalawang anak. Pagkatapos naming magsimba, nagtungo na kami sa jeep na aming inarkila. Nagulat kaming lahat dahil naroon ang tendera na inaway ni Agnes at may isa itong kasamang matandang babae na matalim ang pagkakatitig sa aming lahat. Dali-daling lumapit si Nelia sa tindera at muli itong humingi ng paumanhin para sa kanyang anak na si Agnes. Ngumiti lang ang tindera kay Nelia, ngunit hindi nito nilulubayan ng tingin si Agnes. Ni hindi ito kumukurap at tila galit na nakatitig sa aking pamangkin. At sa puntong iyon, hindi na naman nagpaargabyado ang aking pamangkin. Nilapitan nito ang tindera at ang matanda at muli nitong sinigawan ang tindera. Ano bang problema mo, ha? Pangit! Sigaw ni Agnes sa tindera habang nakapamewang. Hindi naman sumagot ang tindera at ang kasama nitong matanda. Tinitigan lang ng mga ito si Agnes at tumalikod na. Galit na namang hinila ni Nelia ang kanyang anak at pinaakyat na sa jeep. Habang papalayo na ang aming sasakyan, ay natanawan ko na nakakubli ang tindera at ang matanda sa isang poste. Matatalim pa rin ang titig ng dalawa sa amin. Papunta na kami ng araw na iyon sa aming bayan sa Alegria matapos magsimba. Maraming magagandang beach doon, Kuya Bari, kaya kasama na sa aming plano na pagkagaling magsimba ay doon naman sa amin tutuloy sila Nelia. Naging maayos naman ang lahat sa biyahe kahit na may kalayuan ang aming bayan. Pansamantala naming nalimot ang nangyari sa simbahan ng umagang iyon dahil excited na ang lahat na makarating sa amin, lalong-lalo na si Nelia dahil doon kaming lahat lumaki. Mag-aalas 3 na ng hapon nang makarating kami sa bahay sa Alegria.
Naging masaya ang pagsalubong ng iba naming mga kamag-anakan sa aking bunsong kapatid at sa mga anak nito. Marami akong ipinalutong pagkain upang pagsaluhan naming lahat. Halos inabot na kami ng madaling araw sa kwentuhan at kamustahan ng mga magkakamag-anak. Ngunit ang kasiyahang iyon ay biglang naputol nang marinig naming nagsisigaw ang pangalawang anak ni Nelia na si Agnes. Sapu-sapu nito ang kanyang bibig at halos magpalahaw ng iyak. Itinuturo niya ang kanyang dila na napakasakit daw na parang tinutusok ng maraming karayom. Nagulat kaming lahat, Kuya Bari, nang pinanganga ni Nelia si Agnes ay sunod-sunod na ang pag-agos ng dugo mula sa kanyang dila. At halos mataranta kaming lahat dahil namimilipit na ang aking pamangkin sa sobrang sakit. Nang hawakan ko siya sa kamay ay nanlalamig na siya at nanginginig. Hindi na raw niya kaya ang sakit ng kanyang dila. Hindi namin malaman ang gagawin ng mga oras na iyon. Lahat kami ay nagulat sa nangyari. Nagpasya si Nelia na dalhin si Agnes sa ospital, kaya dinala namin ang aking pamangkin sa ospital sa aming bayan. Marami ng dugong umaagos mula sa kanyang dila. Maging ang doktor ay hindi nito malaman ang sanhi ng sunod-sunod na pagdurugo ng dila ng aking pamangkin. Pansamantalang nakapagpahinga ang aking pamangkin nang pinainom ito ng doktor ng 3 klaseng gamot at mayroong ipinahid sa dila nito. Ngunit ang buong akala namin ay magiging maayos na ang lahat. Maya-maya lang, bigla na namang nagsisigaw si Agnes na parang may tumutusok na naman raw na karayom sa kanyang dila at nag-uumpisa na namang magdugo ang dila nito. Hindi na po maampat ang dugo na patuloy na umaago sa dila ni Agnes, kaya nagdesisyon na ang doktor na ilipat daw namin sa ibang ospital sa Cebu City ang aking pamangkin upang magamot raw ito ng husto dahil hindi daw sapat ang kanilang mga kagamitan. Bumiyahe na naman kami ng madaling araw patungo sa Cebu City sa isang sikat na Chinese hospital doon. Habang nasa daan ay awang-awa ako sa aking pamangkin, Kuya Bari. Patuloy pa rin ito sa pag-iyak at halos mabasa na ang suot-suot nitong t-shirt dahil sa pagdurugo ng kanyang dila na hindi tumitigil. Panay naman ang iyak ni Nelia habang pinapahiran ang dugo na umaagos mula sa bibig ng kanyang anak. Noong mga oras na iyon, iba na ang pumapasok sa aking isipan. Naalala ko ang binitiwang salita ng tindera na nakaaway ng aking pamangkin sa simbahan. Nang makarating kami sa ospital sa Cebu City, ay maraming test ang ginawa sa aking pamangkin. At hindi po kami makapaniwala sa naging resulta dahil wala naman daw problema sa aking pamangkin. Habang nilalapatan ng lunas ng mga doktor ang nagdudugong dila ni Agnes, ay palihim kong kinausap ang aking bunsong kapatid. Binanggit ko sa kanya ang naging pagbabanta ng tindera sa kanyang anak. At hindi nga ako nagkamali. Ganoon rin pala ang iniisip ni Nelia. Naniniwala po kami sa kulam, Kuya Bari, dahil marami na po kaming nasaksihan dito sa probinsya na kinulam at hindi kayang pagalingin ng doktor. Tinawagan po ni Nelia ang kanyang asawa na nasa abroad at sinabi nito ang lahat. Sa kasamaang palad po, hindi naniniwala ang asawa ni Nelia na nakulam ang kanilang anak. Ayaw nitong ipadala ang kanilang anak sa isang albularyo. Ang gusto nito ay manatili lamang sa ospital ang kanilang anak. Kung kaya't wala pong nagawa ang aking kapatid na si Nelia kung hindi sumunod sa ipinag-utos ng kanyang asawa.
Ipinakonfine po namin ang kanilang anak upang matutukan ang sakit nito. Sinamahan ko ang aking kapatid sa pagbabantay sa ospital. Salitan kami upang kahit na papaano ay makapagpahinga ang bawat isa sa amin. Ang iba po naming kapatid at ang 2 anak ni Nelia ay umuwi na sa aming bayan upang maghanap ng magaling na albularyo. Kahit labag man sa loob ni Nelia ang desisyon ng kanyang asawa, ay hindi pa rin nawawala sa kanya ang pagbabakasakali na kayang gamutin talaga ng isang albularyo ang kanyang anak. Habang nasa ospital po kami, Kuya Bari, ay naobserbahan naming 2 ni Nelia na may oras ang pagsakit at pagdudugo ng dila ni Agnes. Sumasakit po ito at nagdurugo sa tuwing sasapit ang 6:00 ng gabi at 3:00 ng madaling araw. Sobrang pagpapahirap sa aking pamangkin ang mga ganoong oras dahil halos manginig na at hindi na magawa ng paraan ng mga doktor ang pagdurugo ng dila nito. Lagi niyang isinisigaw na tanggalin daw namin ang mga karayom na tumutusok sa kanyang dila dahil hindi na niya kaya ang sakit. Sa totoo lang po, wala namang kaming makitang karayom, maging ang mga doktor ay labis ding naguguluhan sa tuwing umaagos ng dire-diretso ang dugo mula sa dila ni Agnes. Nadudurog po ang aming mga puso, lalong-lalo na si Nelia, sa tuwing nakikita niya ang kalagayan ng kanyang anak na naghihirap. Alam ko po na ginawa naman ng mga doktor ang kanilang makakaya at kumuha pa kami ng 2 espesyalista upang malaman ang sanhi ng sakit ng aking pamangkin. Ngunit ilang araw na ang lumipas, blanko pa rin sila sa pinagmulan ng sakit nito. Inabot na ng ilang linggo ang pamamalagi namin sa ospital, Kuya Bari, ngunit wala pa ring pagbabago sa kalagayan ni Agnes. Sa katunayan po, lumalaki na rin ang aming hospital bills, ngunit sa tingin namin ay mas lumalala lang ang kalagayan nito. At hindi nga kami nagkamali. Nagising na lang kami ni Nelia isang madaling araw nang umiiyak na naman si Agnes. Nagulat po kaming 2 ng aking kapatid dahil lumaki ang mga labi ni Agnes at magang-maga ito. Mukha po itong kinagat ng napakaraming bubuyog sa sobrang pamamaga at halos hindi na ito makapagsalita. Halos liparin ko ang nurse station, Kuya Bari, upang tumawag lamang ng doktor, habang si Nelia naman ay natatarantang nilapitan ang kanyang anak na nagsisisigaw na naman dahil sa sakit. Nang dumating po ang doktor at ang isang nurse, ay agad nilang tiningnan ang aking pamangkin. At nagulat kaming lahat nang pinanganga ng doktor ang aking pamangkin. Lumaki rin po ang kanyang dila at bumuka ito at naghitsurang gulay na parang broccoli na parang namukadkad at nagnanana na ito at nag-uumpisa na namang magdugo. Gulat na gulat kaming lahat at halos mapailing na lang ang doktor na tumitingin sa aking pamangkin. Inutusan po ng doktor ang nurse na tumawag ng 2 pang doktor upang matulungan siya sa kakaibang nangyayari sa aking pamangkin. Matagal po ang naging pagagamot sa kanya ng 3 doktor, habang si Nelia naman ay tinatawagan niya ang kanyang asawa at sinasabi nito ang bagong nangyayari kay Agnes. Narinig kong nag-aaway na ang mag-asawa dahil gusto na ni Nelia na ilabas ng ospital ang kanyang anak at ipagamot ito sa albularyo. Ngunit matigas pa rin sa paninindigan ang kanyang asawa na manatili daw ito sa ospital. Wala na namang nagawa si Nelia sa kagustuhan ng kanyang asawa. Tanging pag-iyak na lamang ang kanyang nagawa. Mga ilang araw pa ang lumipas
malaki na ang ibinagsak ng katawan ng aking pamangkin. Halos butot balat na ito dahil hindi na ito nakakakain dahil nga sa sakit ng kanyang dila. Idinadaan na lamang sa tubo sa ilong ang kanyang liquid na pagkain. Hindi ko na po matiis ang nangyayari kaya nagpaalam ako kay Nelia na hahanapin ko ang tindera na nakaaway ng aking pamangkin at muling makikiusap na patawarin na ito at pagalingin. Pumayag naman si Nelia at wala na akong inaksayang oras na puntahan ang simbahan ng Upon upang makausap ko ang tindera. Halos malibot ko na ang buong simbahan at nahilo na ako sa kakaikot, ngunit hindi ko na po nakita ang tindera na nakaaway ng aking pamangkin. Ipinagtanong-tanong ko na rin sa iba't ibang mga tindera doon kung may kakilala ba silang tindera base sa deskripsyon na aking ibinibigay. Ngunit sa kasamaang palad, wala po akong nakuwang malinaw na kasagutan. Bumalik po ako sa ospital na malungkot, Kuya Bari. Awang-awa na po ako sa naging kalagayan ng aking pamangkin. Nanlulumo rin ang aking kapatid na si Nelia nang malaman niyang hindi ko nakita ang tindera na nakaaway ng kanyang anak. Iyak na lang ng iyak ang aking kapatid at sinisisi niya ang kanyang sarili na sana raw hindi na lang sila nagbakasyon dito sa amin sa Cebu. Ilang araw pa ang lumipas. Ibinalita ng doktor ng aking pamangkin na ang sakit daw po ni Agnes ay kanser sa dila ayon daw po sa kanilang findings. Kailangan daw po na makimotherapy ang aking pamangkin upang maagapan ang kanyang sakit. Hindi po kami makapaniwala sa sinabi sa amin ng doktor. Napaka-imposible po kasi na magkaroon ng kanser ang aking pamangkin. Malusog po ang kanyang pangangatawan at nagkaganon lamang siya noong may makaaway siya sa simbahan. Muling tinawagan ni Nelia ang kanyang asawa at hiningi nito ang opinyon nito kung ipapakimotherapy nga nila ang kanilang anak. At muling nasunod na naman ang kanyang asawa na ipakimo daw ang kanilang anak. Sa totoo lang po, Kuya Bari, ayaw sana ni Nelia na gawin iyon dahil alam niyang makakasira ang chemotherapy sa good cells ng kanyang anak. Ngunit kumapit na lamang siya sa patalim, gumaling lang ang kanilang anak. Ilang araw pa ay na-schedule na ang gagawing chemotherapy sa aking pamangkin, subalit hindi po ito natuloy dahil bigla na lang po itong nawalan ng malay. In-schedule na lamang po ito sa ibang araw ang gagawing chemotherapy dahil mahina pa raw ang katawan ng aking pamangkin. Nang araw ding iyon, nagpaalam ang aking kapatid na siya naman daw ang aalis at magsisimba lang daw siya sa Upon. Pumayag po ako dahil baka gusto niya ring hanapin ang tindera na nakaaway ng kanyang anak. Mga ilang oras din siyang hindi nakabalik at pagbalik niya ay nagulat ako sa kanyang sinabi. Ilalabas na raw niya ang kanyang anak sa ospital at dadalhin niya sa Siquijor at doon ipagagamot. Ayon sa kanya ay may nakausap siyang babae doon sa simbahan at ikinuwento niya na may hinahanap siyang tindera at ikinuwento niya ang lahat dito. Ayon daw po sa babae ay walang sakit ang kanyang anak at maliwanag na matindi ang ginawang pangungulam dito. Sinabi daw ng babaeng kanyang nakausap na dalhin niya daw sa Siquijor ang kanyang anak dahil ang mga nangungulam daw doon ay matitindi at magagaling din gumamot ng kontrakulam. Naging desperada na ang aking kapatid kaya naging sunod-sunuran na lang ako sa kanyang sinabi. Kinabukasan, inasikaso na niya na makalabas ang kanyang anak sa ospital at ako naman ay inutusan niyang kumuha ng 5 tiket sa eroplano
papuntang Siquijor. Isinama po namin ang dalawa naming pamangkin na lalaki upang umalalay sa amin. Hindi naman naging madali ang pagpapalabas ni Nelia sa ospital sa kanyang anak. Makailang beses daw siyang tinanong ng doktor kung sigurado na siya sa kanyang desisyon dahil masyado nang mahina ang katawan ng kanyang anak. Pinakancel na rin ni Nelia ang schedule ng chemotherapy ng kanyang anak kaya pinapirma siya ng waiver na walang sagutin ang ospital kung anuman ang mangyari sa kanyang anak. Nang mga sandaling iyon ay parang biglang tumapang ang aking bunsong kapatid. Ni hindi na ito tumawag at nagpaalam pa sa kanyang asawa sa abroad at sinuway na niya ang mga desisyon ng kanyang asawa. At ang pagpunta namin sa Siquijor ay suntok sa buwan dahil wala naman daw binanggit ang babaeng nakausap ni Nelia sa simbahan kung sino ang albularyo na hahanapin namin doon sa Siquijor. Magtanong-tanong lang daw kami pagdating doon at ituturo kami sa isang isla kung saan marami kaming makakausap na makakatulong sa amin. Mabuti na lamang po at madali naming natuntun ang isla at nakakita agad kami ng isang albularyo na kilala roon at medyo napanatag na ang aking kalooban nang umpisahan niyang gamutin ang aking pamangkin. Sa umpisa po ng gamutan ay medyo hindi pa ako naniniwala dahil namamaga pa rin at malaki pa rin ang dila ng aking pamangkin na nagdudulot na ng mabahong amoy dahil nagnanana na ito at puno na ng sugat. Ngunit sa ikatlong araw ay saksi kaming lahat nang tumindi na ang ginawang gamutan. Halos mamilipit na ang aking pamangkin sa sobrang sakit dahil 6:00 na ng gabi at parang tinutusok na naman daw ng karayom ang kanyang dila at marami na namang dugo ang umagos mula dito. May mga orasyon na sinambit ang albularyo habang hawak nito ang ulo ng aking pamangkin. May mga sandaling natitigilan ito dahil matapang daw ang mambabarang na gumawa ng ritual sa aking pamangkin. Tama po, Kuya Bari. Hindi basta-bastang kulam ang ginawa sa aking pamangkin kung hindi binarang ito. Ilang sandali pa, nagulat kaming lahat nang biglang sumuka ng napakaraming karayom ang aking pamangkin. Iba-iba ang mga sukat nito. May malalaki at maliliit. Gulat na gulat kami sa aming nasaksihan. Totoo ngang nakulam ang aking pamangkin. Matapos na maisuka ang lahat ng karayom ay pinainom ng manggagamot ang aking pamangkin ng pinakuluang may ugat ng kahoy. Matapos makainom ay nakatulog ang aking pamangkin dahil sa sobrang panghihina nito. Hinayaan lang namin itong makapagpahinga upang makabawi naman siya ng lakas. At isang sorpresa po ang nangyari. Nang magising ang aking pamangkin ay tinawag niya kami at nagulat kaming lahat dahil hindi na namamaga ang kanyang labi at bumalik na sa normal ang kanyang dila. Halos mapaiyak ang aking kapatid sa pasasalamat sa manggagamot na nagpagaling sa aking pamangkin. Malaking halaga ang ibinigay niya sa albularyo sa sobrang katuwaan. Habang gumagaya kami paalis sa isla, ay tinawag ng albularyo ang aking pamangkin. Pinangaralan niya ito at sinabing sa susunod, baguhin na nito ang kanyang masamang pag-uugali dahil hindi lahat ng tao ay kaya niyang apihin. Sa tingin ko naman po, Kuya Bari, ay tinablan ng pangaral ang aking pamangkin dahil umiiyak itong nagpapasalamat sa albularyo. Noong pabalik na kami sa Cebu, tinawagan ni Nelia ang kanyang asawa at ipinagtapat nito na dinala niya sa Siquijor ang kanyang anak
at gumaling na ito. Kuya Bari, kung hindi raw namin nadala ang aking pamangkin sa albularyo, malamang at sa malamang, pumanaw na ito dahil ayon sa albularyo ay talagang tutuluyan ng mambabarang ang aking pamangkin kung hindi namin ito naagapan. Sana po ay magsilbing aral ito sa ating lahat na maging maingat tayo sa pakikitungo sa ating kapwa dahil hindi tayo nakasisiguro sa mga klase ng tao na ating nakakasalamuha sa araw-araw. Maraming salamat po Kuya Bari sa pagbibigay daan ninyo sa aking karanasan na nagsilbing isang bangungot sa aming pamilya at nagbigay ng aral sa aking pamangkin. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento at maraming salamat po kung mabasa nyo rin po ito sa inyong channel. More power po sa inyong channel and God bless po. Lubos na gumagalang, Mayang. Magandang araw po, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Lester. Itong kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay tungkol sa aming kapitbahay na si Aling Digna. Minsan talaga, kung sino pa yung inaasahan nating mabait, ay siya pang may itinatagong lihim. Mabait naman po itong si Aling Digna. Matulungin at maawain. Iyon nga lang ay hindi pwedeng galitin. Nasa loob kasi ang kanyang ulo at maraming nakakatakot na bagay siyang ginagawa sa mga taong nais kumalaban sa kanya. Kagaya na lang ni Aling Rosita. Nagkaengkwentro lang sila nang minsang makarating sa tanim na tubo ni Aling Digna ang alagang kambing ng kawawang matanda. Nang makita niya ito, dali-dali pa siyang humingi ng patawad. Ngunit hindi kontento ang paghingi kay Aling Digna ng tawad dahil kinailangan niyang umusal ng ritual para sumuka ang kawawang si Aling Rosita ng sangkatutak na uod bago namatay. Isa na sa kanyang mga naging biktima ang yumao kong tita na tawagin na lang natin sa pangalang Bel. Ang totoo niyan, Kuya Bari, binarang siya. Naging kalunos-lunos ang kanyang sinapit na kung minsan, hiniling ko sanang hindi na siya umuwi pa. Hindi ko makakalimutan ang mga palahaw niya sa tuwing may naglalabasang uod sa kanyang sinuka, sa kanyang mga sugat at kung minsan ay kumakain sa kanyang mga mata. Si Tita Bel ay hindi pa katagalan sa pananatili sa aming lugar. Galing siya ng abroad, ngunit napilitang umuwi nang magkasakit si Lola. Dahil kapapanganak lamang ni Mama, hindi ito maasikaso niya. Si Tita na kababatang kapatid ni Mama ang nagpresentang umuwi para alagaan si Lola na kalaunan ay pumanaw din dahil hindi na kinaya pa ang sariling karamdaman. Mabuti na lang, kahit wala na si Lola ay nanatili si Tita dito sa aming bayan. Sa bahay namin siya nakatira at sa totoo lang Kuya Bari, suportado niya ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Masaya na rin ako Kuya Bari kasi si Tita ay yung hindi tipong mapagkwentang tao. Lahat ng naibibigay niya ay bukal sa kanyang puso. Bilang pasasalamat, ginagantihan namin siya ng kabutihan. Wala pong anak si Tita. Hiwalay siya sa asawa. Sinubukan na din namin siyang kausapin na nakasuporta lang kami kung nanaisin niyang mag-asawa muli, ngunit masyadong masikip na daw ang puso niya para sa bagong pag-ibig. Ayon sa kanya, masaya na daw siya sa buhay niya ngayon. Masaya na siyang kasama kami at hindi na siya kailanman magiging mapaghanap sa mga bagay na hindi naman talaga para sa kanya.
Ganyan po kabait ang tita ko, Kuya Bari, kung kaya't hindi ko maintindihan kung bakit ginawaran siya ng kakaibang sakit ni Aling Digna. Opo, si Aling Digna. Sumpaman, kitang-kita ko ang ginawa niya at kahit kailan, hindi ko ito maiwawaksi sa aking isipan. Gabi noon at nagmamadali ako sa aking pag-uwi. Medyo natagalan kasi ako sa universidad na aking pinapasukan dahil sa dami ng proyektong kailangan kong tapusin. Namataan ko sa kalsada itong si Aling Digna. Abala sa pagbitbit ng mga paninda niyang kakanin na hindi naubos. Naisip kong bilisan ang aking mga hakbang nang sa gayon ay maunahan ko siya sa paglalakad. Hindi ko naman sinasadya na masanggi ang kanyang basket na dala dahilan para mabitawan niya ito. Nagkalat sa kalsada ang kanyang mga paninda kaya natatarantang humingi ako ng paumanhin sabay tinulungan ang matanda sa pagdampot ng mga ito. Sa aking pagpulot sa bawat supot, isang larawan ang namataan ko. Nakangiti ang babaeng naroroon at mukhang ninakaw lamang ang litratong iyon na pagmamay-ari ng aking Tita Bel. Biglang hinablot ni Aling Digna ang litratong hawak ko kaya sinikmatan ko siya sabay tanong kung bakit nasa kanya ang larawan ng aking tiyahin. Imbes na sumagot, dali-dali akong iniwan ng matanda at ni hindi na inabalang damputin pa ang ilan sa mga naiwang kakanin sa kalsada. Halos patakbo siyang nilisan ang lugar kaya labis akong naintriga sa kanyang ginawa. Imbes na pauwi ng bahay, mas pinili kong sundan siya sa kanyang tahanan para malaman kung ano ba ang gagawin niya sa litratong iyon. Madilim sa kanyang tahanan nang dumating ako. Hindi niya ako napapansin kaya nagagawa ko ang lahat ng paraan para makita ang kanyang ginagawa. Inilapag niya ang litrato ng aking tita sa isang lamesa. Maya-maya lang, naglabas siya ng isang may kalakihang kahon. Sa aking kinaruroonan, tanaw na tanaw ko kung ano ang laman ng kahon. May nakalagay doong mga manika, karayom, maliliit na botelya at libro maging mga kandila. Sinindihan niya ang kandila at kinuha ang libro. May binasa siyang kung anong kataga doon. Maya-maya lang, kumuha siya ng punyal at inilapag ang kandila. Umusal ng hindi maintindihan na ritual at pagkatapos ay sinugatan ang kanyang sarili. Kalaunan, nasaksihan ko kung papaano niya ipinatak ang dugo sa larawan ni tita. Dito na ako kinilabutan. Nakatitiyak akong ang kanyang ginawa ay isang uri ng kulam. Akala ko tapos na siya sa kanyang ginagawa, ngunit hindi pa pala. Dinampot pa niya ang isang itim na kandila, saka ipinatak ang natunaw nitong bahagi sa mismong mukha ni tiya. Naramdaman kong humangin ng malakas at animoy kay daming boses akong naririnig. May nagagalit, pumapalahaw, nagmamakaawa at humahalakhak. Sari-sari ito, babae, lalaki, matanda at bata. May isang boses pa nga ako narinig na hindi ko alam kung pagmamay-ari ba ng tao o hindi. Para kasing isang kakaibang nilalang iyon. Napaatras ako at umalis na. Nanatili akong tulala habang naglalakad sa daan. Takot na takot ako. Nariyan yung pakiramdam ko na parang sasabog ang puso ko sa sobrang sindak. Sana pala hindi ko na siya sinundan pa. Sana pala hindi ko na siya sinilip sa kanyang tahanan. Wala sana akong makikitang nakakatakot na pangyayaring alam kong hindi ko makakalimutan.
Pagka-uwi ko sa bahay ay naabutan kong naguhugas ng plato si Tita Bel. Si Mama naman ay nasa sala at may tinutuping mga nilabhang damit. Nagmano ako at binati silang dalawa ng magandang gabi. Tinanong ako ni Mama kung bakit late ako umuwi pero nagdahilan na lamang ako na natagalan ako sa daan. Hanggat maaari, ayaw ko nang ibahagi pa sa kanila ang nakita ko. Malaking gulo iyon kapag nagkataon. Si Mama pa naman ay masyadong suplada pagdating sa mga kaaway. Gusto ko siyang iiwas kahit papaano. Hindi ko na namalayan ng mga oras na iyon ay may dinaramdam na pala si Tita Bel. Nagulat na lang kami ni Mama nang magising siya bandang 3:00 ng madaling araw. Mangiyak-ngiyak na humingi siya ng tulong dahil nahihirapan daw siyang huminga. Taranta naman akong dinaluhan siya habang nahuhuli si Mama karga ang aking nakababatang kapatid. Naabutan ko si Tita na sakal ang sarili at para bang may pinipigilang lumabas sa kanyang bibig hanggang sa hindi na niya kontrolado ang sarili at tuluyan itong iniluwa. Na hindi kami nang makita ang isang may katabaang uod na kanyang isinuka kasama ng kanyang dugo. Biglang umalingasaw ang malansang amoy kasabay ng pagwawala din ni Tita dahil sa labis na takot. Hindi ko alam kung sa mga oras na iyon ay dapat ko na bang sabihin sa kanila ang aking nakita. Inunahan kasi ako ng takot, Kuya Bari. Hindi ko nga alam kung magagawa ko pa bang ipaliwanag kaya mas pinili ko na lang ang maging tahimik at hintayin ang susunod na hakbang. Kinabukasan, nagulat na lang kami nang nag-iiyakang dumating sa aming bahay ang mga pinsan ni na Mama, iilang tiyahin at mga kaibigan. Nakikiramay sila sa pagkawala ni Tita. Literal kaming nagulat sa kanilang sinabi dahil buhay pa naman si Tita at may dinaramdam lang. Maging ang aming mga bisita ay nagulat sa kanilang nalaman. Hindi nila alam kung bakit nakatanggap sila ng ganoong klaseng balita gayong wala naman daw pala itong katotohanan. Galit na tumungayaw si Mama sa labas ng bahay. Anya, kung sino raw sa aming mga walang hiyang kakilala ang nagpakalat ng balita na wala na si Tita Bel ay sana manahimik na raw. Wala naman kasing katotohanan ang mga nalaman ng mga ito, lalo na't isa pa si Tita Bel sa mga nag-asikaso sa bisitang dumalo, di umano sa kanyang lamay. Wala kaming pinagsabihan maski sino sa kanila tungkol sa isinuka ng aking tiyahin. Alam naman namin na mas lalong lalala lang ang sitwasyon dahil hindi namin kilala kung sino ba ang kanyang kalaban. Ngunit isa sa aming mga panauhin ang nakapansin. Anya, mabigat daw ang aura ni Tita Bel. Kailangan naming ingatan ang bawat sandali at baka hindi raw namin namamalayang nalamangan na pala kami ng aming kalaban. Siyempre, natakot naman ako sa aking narinig kaya lihim akong nagdasal na sana ay maging maayos na din ang pakiramdam ni Tita. Sinubukan namin siyang dalhin sa doktor. Bukod kasi sa kanyang isinuka ay nakakaramdam din siya ng sakit sa ulo. Sinubukan siyang isailalim sa CT scan. Tapos pina-x-ray pa dahil masakit din daw ang kanyang mga buto-buto. Pakiramdam daw niya ay binabali daw ito, lalo na kapag sumasapit ang gabi, ngunit laking gulat namin nang malamang wala namang resulta ang doktor sa kanyang ginawang pagsusuri. Wala raw sakit si Tita Bel. Umuwi kaming masaya dahil wala namang findings ang doktor. Wala na din namang nararamdaman si Tita o kahit na anong masakit sa kanyang katawan. Naisip ko, baka mali lang ang nakita ko sa tahanan ni na Aling Digna.
Baka walang kinalaman ang ginagawa niya sa aking tita. Hindi ko lang akalain na ang pagbabaliwala naming iyon ang magdadala mismo sa mas malala pang sitwasyon. Nagising si tita isang gabi na pinapapak daw ng mga lamok. Biniro ko pa nga baka matamis ang kanyang dugo kaya siya paboritong lantakan ng mga ito. Natatandaan ko, Kuya Bari, nagsindi pa ako ng katul para mawala na ang sinasabing lamok ni tita. Dahil kung ako po ang tatanungin, wala naman talaga ni isang insektong gumagambala sa amin. Hindi ko naman alam na magigising akong nakaratay pa din si tita sa kama habang hindik na pinagmamasdan ang kanyang balat na nagkaroon na lang bigla ng mapupulang kagat na pinagkakaguluhan ng mga langaw. Bawat kagat ay hindi maganda ang ginawang epekto sa kanyang balat. Nagsusugat ito at nagkakaroon ng nana. Hindi nagtagal, napapaatras na din ako sa takot habang nakikita ang mga sugat nito na lalong nagnanaknak at naglalabas ng kulay dilaw na likidong may malansang amoy. Isang araw, naglalaba ako ng maruruming damit ni Tita Bel nang mamataan ko si Aling Digna na nakasilip sa aming bahay. Sigurado ako si Tita Bel ang sadya niya. Kaagad naman sumiklab ang matinding kaba sa aking dibdib at hindi na naagalaw pa. Sigurado akong kumurba ang ngisi sa kanyang mukha nang makitang nagtagumpay ang kanyang masamang binabalak. Alam ko naman na ganoon ang kanyang nararamdaman dahil nakaririmarim ang paraan ng kanyang pagngisi na tila ba hindi man lang gustong maputol kahit ilang saglit. Bago siya umalis, nakita ko kung papaano bumuka ang kanyang labi para umusal na naman ng banyagang lengguwahe. Yung tanging siya lamang ang nakakaintindi sa kadahan-dahang umusad palayo sa aming tahanan. Noong mawala siya sa aking paningin, ay saka naman nagsisigaw si Tita Bel na tila ba may dinaramdam na sobrang sakit. Sa labis niyang pagpupumiglas ay tila ba hindi niya magawang kontrolin ang kanyang palahaw na naging dahilan kung bakit nagkagulo kami ni Mama. Nang makapasok kami sa kanyang kwarto, gayon na lang ang pandidiri ko nang makitang maski ang kanyang buhok ay naglalagasan at kasama pang nahulog sa sahig ang kanyang iilang tipak ng anit. Nanginginig kong pinagmasdan si tita. Tila siya'y binuhusan ng asido dahil sa kanyang sinapit. Hindi na ako napalagay at isinuwestiyon ko na kay Mama na ipagamot na namin sa isang albularyo si Tita Bel. Talagang alalang-alala na ako sa aking tiyahin. Kami na lamang ang pamilya niya at naging mabuti siya sa amin. Pumayag naman si Mama at sinabi sa akin na wag akong mag-alala at ang albularyo mismo na ipatatawag niya ang pupunta sa aming tahanan. Ayos lang din naman sa akin iyon dahil hindi na mapapagod pa si Tita Bel sa pagbiyahe. Pumasok ako sa eskwelahan ng araw na iyon at hindi na inisip pa ang tungkol sa pagpapagamot ni Tita. Si Mama naman daw kasi ang bahala doon. Kaya laking gulat ko nang maabutan sa bahay si Aling Digna at siya pa mismo ang gumagamot kay Tita Bel. Halos panawan ako ng ulirat dahil sa aking nakita. Hindi ko alam kung papaano ba ang magiging tama naming reaksyon. Hindi ko naman inaasahan na ang ginang ang lalapitan ni Mama sa kadahilanang ito mismo ang may kagagawan ng nangyayaring mahiwaga kay Tita Bel. Kinausap ko si Mama, sabay tanong kung bakit si Aling Digna ang kanyang pinagkatiwalaang gumamot kay Tita Bel. Nagtataka naman akong sinulyapan ni Mama, sabay balik tanong din sa akin na bakit daw ba hindi.
Nung mga sandaling iyon ay natigilan ako. Wala akong maisagot. Pakiramdam ko, pinapahama ko si Tita Bel. Kaya naman para makasigurong walang ginagawang masama si Aling Digna kay Tita, talagang inabangan ko siya hanggang sa matapos na ang kanyang panggagamot. Nang makaalis si Aling Digna, isang makahulugang ngisi ulit ang kanyang pinakawalan. Iyon bang tipong may nais sabihin pero gusto niya akong mag-isip kung ano ba ang bagay na iyon? Sinabi ko kay Mama na hindi ko gusto ang ugali ni Aling Digna. Nasa loob ang ulo at tila pa palaging may nais gawing masama. Natawa lang si Mama, sabay sabing kung ano-ano na lang daw ang naiisip ko. Wag daw akong ganoon at hindi maganda sa akin ang mag-isip na lang ng masama sa taong tumutulong sa amin para mapabuti ang kalagayan ni Tita Bel. Umismid ako at sinabi sa kanya na wala akong tiwala sa matandang yan. Kinagabihan, napansin kong medyo gumaan ang pakiramdam ni Tita. Nakatulog siya ng maayos at napanatag ako doon. Ngunit pagsapit ng kinabukasan ay mas triple ang paglala ng kanyang karamdaman. Halos hindi na siya nakakabangon sa kama at kung minsan nga naiihi na lang siya sa salawal niya. Ang ginawang paggamot ni Aling Digna ay hindi naman yata gamot, kung hindi gusto lang niyang mas sumama pa lalo ang pakiramdam ng aking tiyahin. Ang dating magandang katawan ni Tita ay naging payat at maputla. Kung wala ang kanyang balat, ay natitiyak kong halos puro na lang buto ang makikita sa kanya. Mas lalo akong naawa dahil kahit nagkakasakit na siya, ay hindi niya pinakikialaman ang perang tinatago niya. Gusto niyang ipagpatuloy ko lang ang aking pag-aaral at magtapos nang sa gayon ay maiahon ko ang aking pamilya sa hirap. Isang araw, kinausap ako ni Tita. Nagkataong wala noon si Mama sa bahay. Sa palengke siya nagpunta at bibili ng mga pang-ulam na hindi niya naman talaga ginagawa. Nakakahiya mang aminin, ako ang namamalengke para sa aming konsumo. Medyo nanibago ako kay Mama. Matamlay din siya nang umalis, kaya naman sinamantala ko ang pagkakataon na makapag-usap kami ni Tita Bel. Simula kasi nang magkasakit siya at pagbintangan ko si Aling Digna, pinagbawalan na ako ni Mama na ibintang sa matanda ang nangyayari sa aking tiyahin. Maliwanag ang mukha ni Tita nang pumasok ako sa kanyang kwarto. Doon, ginagap niya ang kamay ko at sinabing sana'y manatili ang pagmamahal sa puso ko. Huwag daw nawa akong maging sakim at huwag ding magtiwala kahit kanino, kahit sa sarili ko pang dugo. Nagtaka ako at napakunot ang noo. Hindi ko alam kung ano ang nais ipahiwatig ni Tita, ngunit wala naman akong maapuhap na sabihin. Para bang kusang nagsarado ang diwa ko para sa mga katanungan. Inutusan niya akong kuhain ang kanyang paboritong kamiseta sa ilalim ng kanyang kama, sa bandang ulunan. Nagulat ako nang mapagtantong may kabigatan pala iyon, sa kadahilanang tadtad ito ng mga nakasabit na alahas. Sari-sari ang mga ito, may pilak, ginto at yari sa diamante, maging perlas na may hikaw, kwintas at mga pulseras. Nanginig ang kamay ko, Kuya Bari, nang mahawakan ko iyon. Sabi ni Tita, ibibigay na niya sa akin ang mga nasabing alahas. Sana raw mangako akong wag na wag ibibigay ang mga iyon sa aking mama. Sa ikalawang pagkakataon, nagtaka po talaga ako. Ngunit hindi ako nagsalita. Tila ba may nais siyang sabihin patungkol kay Mama
na hindi niya maisatinig. Hindi ko din naman magawang magsalita dahil natatakot ako na baka nariyan lang siya sa tabi-tabi at nakikinig sa amin. Sabi ni tita, gamitin ko ang mga iyon para sa aking pag-aaral. Kailangan akong makapagtapos. Hindi na daw niya ako magagabayan pa sa mga panahong wala na siya. Dito na ako napaiyak. Para kasing namamaalam na si Tita Bel. Pinagmasdan ko ang kanyang mukha. Kalunos-lunos ang kanyang hitsura. Sa totoo lang, Kuya Bari, para bang hindi siya nakakatulog at napupuno ng alalahanin. Tapos na kaming mag-usap nang dumating ang aking ina. Nagbabasa ako ng libro sa aking kwarto at si tita naman ay alam kong nagpapahinga lamang sa kanyang higaan. Nag-iisip ako ng paraan kung papaano nga ba malalaman ang tunay na sakit ni tita. Ang sabi kasi ng matandang si Aling Digna, nabati raw si tita. Hindi ako naniniwala dun. Alam kong hindi siya nabati ng mga engkanto. Maingat kasi si tita at magalang sa lahat ng bagay na nakapaligid sa kanya, kahit pa sa nuno sa punso. Naikwento ko sa isang kaklase ko ang tungkol sa nangyari sa aking tiyahin. Anya, may nangyari na din daw na ganoon sa kanilang kapitbahay. Ang dahilan daw ng pagkakasakit ng kanyang kapitbahay ay tungkol sa agawan ng lupa at kayamanan. Mag-isip daw ako kung sino ang posibleng magiging kaagaw ng aking tita sa kayamanan at malamang daw ito ang may kagagawan ng panghihina niya. Napatigil ako sa pag-iisip. Ewan ko ba? Bakit ba si Mama kaagad ang sumagi sa isipan ko? Mula kasi nang magkasakit si tita, palagi na lang umaalis si Mama. Palagi na lang siyang malamig ang pakikitungo kay tita at ayaw niyang nakikialam ako sa pag-aasikasong ginagawa niya kay tita. Siguro nahihibang na ako pero iyon po ang totoo. Kinakabahan ako sa anumang pinaggagawa niya. Baka lang kasi nandidiri lang siya sa sinasapit ng aking tiyahin. Isinwestiyon ng aking kaklase na puntahan ang albularyong sinasabi niya at baka may panibagong masasabi ang matanda sa karamdaman ni tita. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at pinuntahan ko si Mang Lando sa kabilang bayan. Si Mang Lando, Kuya Bari, ay isa ring albularyo. Dala ang damit ni Tita Bel, tinawas ito ng matanda at bakas sa kanyang muka ang matinding sindak. Anya, bakit raw hindi ko nakita ang mga palatandaang malapit sa aming pamilya ang may kagagawan ng pagkaratay ni tita sa kama? Nagulat naman ako sa tinuran niya at pilit na tinatanong si Manong Lando sa kasinabing sana ay pangalanan niya kung sino mang lapastangang kumakanti sa aking tiyahin. Anya, wala daw siya sa posisyon para sabihin sa akin ang katotohanan, ngunit magagawa ko raw itong tuklasin. Maglalagay daw siya sa damit ni tita ng pansamantalang pampakalma sa nadarama nitong sakit, kaya naman napanatag ako kahit papaano. Malinaw niyang sinabi na nakulam daw si tita at malapit ng kunin ng mangkukulam ang buhay niya. Nang makauwi ako sa bahay, ipinasuot ko kaagad kay tita ang damit na galing sa albularyo. Napansin kong medyo gumaan nga ang kanyang mukha, hindi kagaya ng una ko siyang makita. Kung gaano katiwasay naman ang mukha ni tita, ay siya namang hulas ni Mama. Pabalik-balik siya sa paglalakad sa salas at naiinitan daw siya. Unang beses kong nakita si Mama na ganoon. Tapos kausapan niya si Aling Digna kaninang umaga, kaya naman ganoon na lang ako kung mag-alala.
May pakiramdam akong may ginagawang hindi talaga maganda si Mama at mukhang kinakasangkapan pa niya ang matandang si Aling Digna. Nakasisiguro kasi ako ngayon na hindi lang basta-basta coincidence ang nakita kong litratong daladala ni Aling Digna nang masanggi ko siya noong gabing iyon. Mas lalong nadagdagan ang duda ko nang iabot sa akin ni Tita Bel ang kanyang mga alahas at sinabing wag kong ibibigay kay Mama. Siguro may palagay na siyang may nangyayari ng masama sa kanyang katawan. Nalungkot ako, Kuya Bari, sa aking mga naisip. Napakabuti ni Tita sa amin para gawan ni Mama ng hindi maganda. Maliban sa kapatid niya ito, si Tita na ang gumagasta sa lahat ng pangangailangan namin sa bahay, lalo na kapag hindi nakapagpapadala si Papa para sa aming konsumo. Pinagmasdan ko ang natutulog kong tiyahin. Hindi ko maiwasang daklutin ng matinding awa sa aking puso habang pinakikinggan ang kanyang mahinang ungol. Tila ba tinitiis na lamang niya ang lahat ng kanyang nararamdaman. Napayuko ako. Kailangan kong kumilos para naman kay Tita. Panahon na para siya naman ang tulungan ko. Muli akong bumalik kina Manong Lando at hiningi ang kanyang tulong. Sinabi ko sa kanya na kailangan na talagang magamot si Tita sa lalong madaling panahon. Tumango naman siya at sinabihan akong sasama sa akin ngayon din. Kahit alam kong magagalit si Mama, sa pilitang isinama ko si Mang Lando at pinatuloy sa bahay namin. May hawak na siya kaagad na buntot pagi bilang pangontra daw sa mangkukulam na nagbabalak makapanakit. Ito daw ang kanilang inihahampas sa bawat nasanibang mga tao na gustong gumaling, ngunit kontrolado pa ng mangkukulam ang kanilang mga katawan. Nagulat na lang ako nang biglang nilatigo ni Mang Lando ang katawan ni Tita Bel at nagulat kami nang pumalahaw ng sigaw si Mama. Nagkatinginan kami ng aking ina. Nang hihina niyang sinabi na naiinggit daw siya kay Tita kaya niya nagawa ang tungkol doon. Galit ko siyang sinikmatan. Alam kong napakasama ng ginawa niya kaya halos hingalin ako sa pagpapalahaw. Halos magrosaryo na ako para sa ikabubuti ng kalagayan ng aking tiyahin. Matindi na ang kapayatan at larawan ng kawalan ng pag-asa. Imbis na magpagamot, nakiusap na si Tita na nakahanda na siyang magbuwis ng kanyang buhay. Hindi pa rin nakaligtas ang aking tiyahin. Namatay pa din siya at nagdusa. Hindi na niya nagawang ipagtanggol ang kanyang sarili. Tuluyan ang nakuha ng mangkukulam ang kanyang buhay. Humahagulgol na umiiyak si Mama. Parang bumalik siya sa kanyang katinuan. Nagsisisi daw siya, ngunit hindi niya magawang bawiin ang kanyang ibinaong kulam kay Tita. Kitang-kita ko kung papaano kinulam ni Aling Digna ang aking tiyahin. Alam kong hindi ko sila mapapatawad. Naglayas ako, Kuya Bari, sa amin at tinikis ang aking ina. Sana lang totohanan niyang pagsisihan ang ginawa niya sa kanyang sariling kapatid. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.